Samantala, Pangasinan nanguna po sa pinakamababang kaso po ng childhood stunting sa buong bansa. Good news po ito. Para sa detalye po ng balitang ito, ay kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Nanguna ang lalawigan ng Pangasinan sa buong bansa sa pagkakaroon ng pinakamababang kaso ng childhood stunting o mabagal na paglaki ng mga bata. Batay sa ulat ng Operation Timbang Plus na isinagawa ng 2nd Congressional Commission on Education o EDCOM2, nakapagtala ang Pangasinan ng 1.95% stunting prevalence na siyang pinakamababa sa mga lalawigan sa buong bansa. Ayon sa pamahalang palalawigan, bunga umano ito ng pinalakas sa programang pangkalusugan at nutrisyon para sa mga bata. Dagdag pa rito ay malaki rin umano ang naging papel ng mga barangay health workers at nutrition scholars na patuloy na nagbabantay sa kalusugan ng mga bata lalo na sa unang 1,000 araw ng kanilang paglaki. Tiniyak naman ang pamahalang palalawigan ng patuloy na pagpapatupad ng mga programang nakatuon sa pagbibigay ng sapat na nutrisyon para sa mga batang Pangasinense. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.